Mr. Tanod, Tanod, okay ka lang ba today? How's your blood pressure? Ah, uh, seriously, uh, go ahead po, pakisagot lang po. Gusto ko lang masiguro. Eh, uh, okay ano ba na, siya? Bin, uh, tinest na ba yung kanyang blood pressure kanina? Kasi the last time we invited him here, uh, I've got a news na siya daw po ay na high blood at dinas sa hospital. Ayoko naman ma-high blood ka rito. Okay lang bang blood pressure mo? So, okay o natin ng nurse dito, ambulance? Uh, Last month, uh, last October po na anjo po ako dalawang stent kada stent. Tapos po noong November uh 27 bumaba yung immune system ko. Mm. -hmm. Natamaan naman po ako ng pneumonia. Kaya hanggang ngayon po uh, isang buwan at kalahati pa akong ginamot sa pneumonia. Okay. At yeah. least alam ko yung medical condition mo, sir. That's Opo. why I'm asking it. I wasn't joking. I was serious. Seriously, very mm -hmm. serious when I asked you those questions. Now, Mr. Tanod-Tanod, ano hubang inyong katungkulan uh, sa landmark at ano po yung mga responsibilidad ninyo na inatasan kayo ng landmark para gampanan? Uh, mga walong taon na po akong naging head ng security. Uh, ako po ang responsible sa mga lahat ng activity uh, security po sa company. Okay. Uh, mm. Mr. Tanud -tanud, uh, doon po sa kaso ni uh, Ma'am Erica at wala na siya dito ngayon kasi siya huwata ay nagpag-areglo na Ma'am Erica Joy Buendicho uh, nung siya po ay pinagbintangan dahil na-short po siya sa kanyang kaha pinagbintangan na nagnakaw Noong kayo po yung mag imbestiga sa kanya nilait-lait niyo po siya pati ang kanyang pagiging mahirap yung kanyang pamilya at yung kanyang anak, tinamay niyo po sa inyong pag-imbestiga. Ganun ho ba kayo mag-imbestiga? Laitin yung isang tao. Dahil siya mahirap, dahil siya uh, may anak, kaya kailangan niya magnakaw at siya na talagang suspect dahil doon sa kanyang sitwasyon. Uh, pwede na po ako, Your Honor, pwede na po akong sumagot. Uh, ganito po yan ang pangyayari uh, October 25 po, mga hapon, dinala po siya sa security office ng supervisor po na si Miss Jima uh, Munar. Sabi ko bakit? Sabi niya, sir, uh, nasyo po kasi siya ng almost 5,000. ah uh, sir, doon sa treasury po, wala naman pong problema, okay naman po. Tapos doon sa accounting, okay na po, okay naman po ang mga tally sheet. Kaya pero kulang po siya ng almost 5,000. Kaya sabi ko, sige, iwan mo na po siya dito. Kaya ay uh, kinausap ko po si Erika. Uh, sabi ko, iha bakit ka na short ng almost 5,000? Hindi po siya umiimik. Sabi ko, Okay, ganito na lang. Alam mo, ang landmark, mabait. Hindi namin trabaho, manira ng pangalan dito. Sabihin mo lang ang totoo, okay na po yun. Ang mga shoplifters nga dyan, nahuli. Pinagbibigyan tayo pa. Sabi ko, just till, balik-balik ko po yun, just till the para maayos natin. Kasi po, uh, malinis naman sa treasury, malinis naman sa accounting. Ngayon, kulang po nga siya. Ngayon, uh, sabi ko nga siya, kasi ito po, sa pamamaraan ko po sa pag-imbestiga, uh, tinanong ko po yung personal na ano niya kung taga saan siya. Sabi niya, taga Kison po daw siya. Tapos uh, sabi ko, are you married? Sabi na hindi. Meron lang siyang kalibin. Uh, saan siya ngayon? Na, nasano po? Sa Kison. Uh, do lang po sa Jollibee. Tapos yung mother mo, nandun din sa Quezon at saka yung anak niya. Um, sabi ko nga sa kanya, yan pong mga tanong na yan, Your Honor, uh, tinatanong ko po yun dahil yun ang basihan ko. Dahil uh, sa susunod na ano, itatanong ko ulit yun kung... Excuse me, excuse me, uh, Mr. Chair. Pinaikot-ikot mo ako, Mr. Tanod-Tanod. Anong kinalaman ng nanay, live-in partner, at iba pang kamag-anak niya uh, Eric na imbestigahan mo doon sa kanya pagiging short. Uh, anong kinalaman noon? Ong anong ah. bang itinuro sa pag pagimbestiga in the first place? Ano ba ang credentials mo? Ano ba yung uh, qualification mo para sa pag imbistiga Kayo ba ay nakapag-aral, nagseminar, nag-schooling tungkol sa proper way to investigate a suspect, a suspect na nag uh, uh, nag short? sa kanyang uh, pagiging paging cashier? Ikaw na mismo nagsabi, sir, malinis sa treasury, malinis sa accounting. Heck, then kung ganon, malinis siya at wala kang ebidensya, pakawalan mo na. Bakit kinakailan mo kausapin pa ulit at madami pa yung mga kamag-anak at pilit mong paaminin? Uh, Your Honor, kasi po, may short po siyang almost 5,000. Kaya nga, ikaw na mismo nagsabi, sir, Mr. Chair, galing na mismo sa bibig mong malaki, Hmm. na malinis sa treasury, malinis sa accounting, ano pa ang gusto mong may pakita sa iyo para patunayan na siya talaga walang kasalanan maliban na lang kung merong kang ebidensya tulad ng CCTV. Maliban na lang kung merong eyewitness nagsabi yung 5,000 na yan ay talagang kinupit niya. Pero wala eh. Uh, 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 yes, or Honor. Kasi ang sabi po ng kahira, na short product talaga siya ng 5,000. Yung mga papilis po, wala namang pong problema. Baka doon nagkaroon ng problema sa papilis. No, mm. Mr. Uh, Talutard and Ms. Josefina Biclat, kayo lahat yan sa um, landmark, makinig kayo. Okay, makinig kayo mabuti. Ako ay hindi kahira. Okay? Pero ang alam ko, kapag kayo ay mag-audit ng mga kahira, pagkatapos ng kanilang duty, di ba sa harap nila dapat nagbibilangan? Hindi yung wala na sila. And then pagbalik nila kinabukasan, sa kanyo na sasabihin sa kanila na sila short. Dapat right there and then ang bilangan. Okay? Sa harap nila, hindi yung the following day, you call them to your office and say, meron kayong short. At pagkatapos, tatanungin ngayon, nung kahera, paano ako naging short? Pwede ba makita mga dokumento? Ang sasabihin sa kanila, confidential. Diyanon ba sa landmark? Confidential? Eh kayo ang nagbibintang. Kayo dapat magpapatuloy sa inyong binibintang. Tama? Oh, Maybe we can uh, ask the uh, uh, Council of Landmark to please assist uh, your client. Sige, sige, abogado, kayong sumagot. Para mang magkaroon kayong pakinabang dito, kayong dalawang abogado. Sorry, nothing against the both of you. Siguro pinag-aralan niya itong kaso. Attorney, may I get your name, please? Attorney Valentino Genera. Valentino? Attorney Valentino? Yes, Valentino. Are you privy to the case? Uh, we are privy to the case because we handled the case. All who who's handling the case? We are. All right. You can you may answer. Pero Mr. Chair, bago niyan, let's put on record na tumangging sumagot ang landmark tungkol sa tanong ko. Sa halip, ipinasa tayo sa abogado. Na kung tutusin, dapat sila na mismo ang sasagot niyan. Because my question was very easy. Now, bakit kinakailan pa ipasa sa abogado? Kasi, hirap niya sagutin sapagkat ipit sila rito. Then go ahead, Mr. Chair. Pasagutin natin abogado. Okay. Uh, may, may, we have your... Uh, no, I, we have to explain the... Ay, papaliwanag lang po namin yung sinabi ni Mr. Tanod Tanod na malinis yung sa treasury at sa accounting. Ang ibig ko sabihin ni Mr. Tanod Tanod po ron, noon hong nagkaroon ho kasi ng shortage eh. Noon hong chinecheck, yung sa treasury, tine-check yung journal tape, yung pong mga dokumento, wala kasing makitang pinanggalingan ng shortage. Pero may shortage po kasi sa cash transaction. Yung pong, yung pong sinurender ni, ni Miss Bendicio na cash, nung binangga po doon sa may... Sa, know, sa, report, kulang po ng, lima, ng 4,993 point something Kulang po yun. Kaya yun ang sinasabi ni Mr. Tanod-Tanod. Yun pong mga papel, hinahanap po kung saan ang source ng, ng shortage. Okay sir Okay. Bakit ginawa yun the following day? Bakit hindi ginawa on that same day na mag-out na yung kahera, dapat doon nagkaroon ng bilangan sa, sa siguro harap niya? Po, uh, siguro po ipapasa ko po kayo doon. Yun. Sa, ano, sa, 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 uh, ka sige. From attorney to landmark. Chapter po, your honor. Sige, kunin yung pinakamagaling na abogado sa Pilipinas. Sige. Sige na, kuha kayo. Kulang pa yung dalawa. Next time pagbalik nyo, magsama kayo ng sampung law firm dito. Kasi po yung mga transaction namin for the day, meron po yung ano report ang IS. No, ma'am, paki lang. 'Di ba dapat ang tamang proseso pagdating sa bilangan ng uh, uh, pera, dokumento na iintrega ng inyong kahera, dapat in front of her, doon kayo magka, magkakaroon ng auditing accounting bilangan para in case may short ipapaliwanag, o ito, nasan ito, ito, nasaan ito, Bakit sa likod niya? Meaning, wala siya, umuwi na siya ng bahay, and then the following day, pagbalik niya, saka kayo maghahanap ng short. And then pag tinanong sa inyo, nung kahera, bakit ako short? Anong ebidensya? Sasabihin niyo, confidential. Wala po kaming sinasabing ganun, Your Honor. Ma'am, lahat sila nag ganun ganon koros ang pagkasabi na sinasabihin niyo sila ng confidential. Wala pong ganun. Kasi Now, po, of course, pwede ka mag-deny. Of course, karapatan niyo po mag-deny. Paano po magiging confident? Pero ang tanong ko na paki-sagot, bakit kinabukasan? Kasi wala na pong accounting, Your Honor. Kinabukasan na po ibabangga yung mga sales nila. Uh, para doon sa mga ano dokumento binibigay ng as ah, hindi IPS. po hindi po Yung mga ano po sila uh, your honor no ma'am i'm sorry ma'am i'm sorry kasi if ginawa mo sa akin yon kunya lang kahera mo papalag ako makipag away ako sa inyo makipag I, i will raise hand dapat harap harap ko magbilangan tayo nagbibilang naman po hindi po, eh, po niya niyo muna eh pa pagbalik am i right ma'am ma oh dalawa sila oh, si ma'am Rehina sa si ma'am uh, Nolen New oh. New Valley po sila. Makati po ako. No, ibig sabihin sa landmark. Ganon din. Makati and pareho lang sa landmark. Okay. Ganon pareho ng sumbong. Ever since naman po yun ang process namin eh. No, ma'am. Nilalayo mo yung, yung, ano, yung sagot mo sa tanong ko. Ang sa akin, bakit kapag nag-audit kayo ng kahera ninyo, pagtapos ng kanyang duty, it should be done in front of her on that same day, not the following day, and then pag tinanong ng kahera, bakit ako short eh, in confidential at paulit-ulit.